Rain or shine, stud session naman yung basa-basa la ulo. To. Dilak na dyan, bayan ng Mangaldan. Mga counselor dyan. Kasi yung pagkaya tayo. This view, okay na. Kalawa doon. Dito. Huwag na, buram na bukan muna. Kapag ko. Salamat kasi. Sa ito na eh. Nagutan lang. Nandala kasi Sila kaya. Sige. Nadami. Pinambangan-bangat kayo yung pagka. Ay, Jay na, Jay. Kapag dami ang dagat. Yan, ito. Mag-Jay na kasi. Kanso, quality niya. Ang lakas siya. Kaya diyan mo sana. Pasabon ulit. Kaya lang yung buto ko. Ako naman suwain mo nag-aago. Tingnan mo nga, galo nalapo eh, hindi mo ito tigil. Ito, hindi ka naman yun. Ang bato niya eh. Ay, kista. Ikat. Namo kasi. Hindi niyo. Nakapagbubo ka. Hindi na naupot. Kaya isang ganyan kiswa. Gawin po ka lumakay. Mga Islamic female, bok itim. Relax kasi dollar. Muna. Muna. Opo. Umiyak siya sa sarap, guys. Virgin siya. First timer daw. Ayun. Ganun lang talaga sa breeding. Nangis mo yan una. Kikil ka. Bata ka rin. Opo. Yun, stud session to sa sa may Malabago, Mangaldan. Second session and final session. So, bali, bagyo pa ngayon dito sa Mangaldan. Ay, Pangasinan pala. Buong Pangasinan. So, mga kausyo namin dyan. Saka yung mga tatakbong dyan, sa barangay, Tagawan, Tayla. May tagaan ulit ah. Kung yung bubulat yan, dalak na ulit. Tara, may kagawan kita. Baka may dyan, magpainit. Tumay ito. Ayun, hindi ko na patatagalin yung aking vlog. Pinakita ko lang yung stud session namin. Para kung sakaling maghanap sila ng lemon side. Ayan. Ayan sila. Yun.